Hello guys! Welcome to my YouTube channel. I'm Tolentino and for today's video, pag-uusapan po natin ang isang application kung saan pwede tayong kumita ng libre. Yes guys, libre lang po ang application at maglalaro lang tayo at kikita pa tayo ng load. Yes guys, load lang po ang ating makukuha dito at syempre, libre-libre lang at wala tayong puhunan kundi maglalaro lang tayo dito. Okay guys, pumunta na tayo sa Play Store and i-download lang po natin ang Tongits Star. So, ayan po. Ang Tongits Star, ayan. I-open natin siya. Meron itong developed by H Technology and nirelease siya noong October 25, 2021. So, medyo bago po siya. Okay, so, magla-login lang tayo dito gamit ang ating mga Facebook or ang ating Gmail account. Login na tayo. So, dito po, ang paglalaro nito, meron silang Tongits, Pusoy, and Family Table. Sa Tongits po, ito po yung tatlong tao na maglalaro. Okay, so Pusoy and Lucky 9 and Family Table. Sa Family Table, kumbaga may mga kalaro kayo, pwede po kayong pumili ng mga player at mag-create kayo ng inyong table. Okay? So, dito po, makikita po natin, meron ditong invite, redeem, and then Facebook, sounds, and settings. Ito po yung nasa taas. And then dito po sa baba, may store, inbox, daily task. Ito po yung mga daily task na pwede nating ma-redeem or makuha kada naglalaro tayo. May nakikita po kayo dito sa taas na star na meron akong 16,020 points. Okay? So, i-click natin tong redeem. Ayan. Dito sa redeem, click natin yung redeem. Makikita natin dito sa redeem, pag nakakuha ka daw po ng 15,000, ay magkakaroon ka ng load na libre na 15 pesos load. And kapag dito naman po 100,000 na star, ay makakakuha ka naman po ng 100 prepaid load. So, ayan yung mga promo nila na pwede nating ma-redeem. So, dahil nakakuha na ako ng 15,000 or 16,000 na yung points ko, ay pwede tayong mag-redeem at ititik na natin kung ito ay legit na nagbabayad. So, i-click na natin ang 15. Ayan. And then, ilalagay natin yung number. Input natin yung number. So, yung number na ilalagay ko is talk in text. Okay? Positive 63 and then yung 10-digit number nyo. Okay? So, confirm. Okay, mobile top-up will be complete within 3 to 5 working days. Hintayin na lang natin kung papasok yung 15 pesos load. So, ayan, nagkaltas na po yung points ko at napakadali lang po nitong laruin. At kung kayong marunong maglaro nito, laruin nyo lang po siya ng laruin at magkakaroon po kayo ng libre pa na load dito. Wala po kayong ilalabas na pera kundi maglalaro lang kayo na maglalaro. Okay? A few moments later. Okay guys, at na-receive ko na po ang 15 pesos load. Ayan. So, pumasok na po siya sa aking account, sa aking load, at wala pa po siyang 3 to 5 days, kundi saglit na saglit lang siya. Pagka-redeem ko, pagka-click ko ng confirm kanina, ay agad na pumasok ang load sa aking cellphone. So, legit po na nagbabayad ng application na yon. Okay, so ilan po guys, ito po ang aking proof of payment na nagbabayad at nagbibigay sila ng load. So ilang guys, dito ko na tinatapos ang aking video. And please don't forget to like, subscribe, and click notification bell. And thank you for watching!